Okay, dito tayo ngayon mag-vlog ulit, no? So update ho tayo sa Gaisano South Illustre, or also known as Gaisano Grand Mall, Davao City. So sa mga hindi nakakaalam o ulitin ko, share ko lang na ito yung area kung saan ako pinakaunang nagtrabaho, no? So my first job is Jollibee, no? Sana tayo service crew ng Jollibee. So yun ang pinaka first job talaga natin. Pero yung Jollibee that time ay hindi pa dito sa Times Square, no? Hindi pa to existing itong si Times Square na yan. So ibig sabihin, si Jollibee that time is nasa loob pa ng food court area ng Gaisano Grand Mall, oh, South Illustre. So ngayon punta tayo sa loob at pasukin na ho natin, kasi syempre may changes na ba kayo iba, kakapasok lang. Pero syempre for today's video is ipapakita ko sa inyo tayo, no, sabay-sabay ho tayong manood din na ho natin ang loob ng Gaisano Mall, I mean Gaisano Grand Mall, kung sila ba ay Pasco Fields na ba sila, just like SM or ano ba, SM, ano pa ba yung mga napuntahan natin, Gaisano Mall, no? So Pasco Fields na kaya ang Gaisano Grand Mall. Ang pala, sa lahat ng mga mall dito sa Davao City, isa to sa nakitaan ko ng masasabi ko na napaka-kuripo when it comes to yan. Yan, isa to sa may pinaka-kuripot, no? Maglagay ng mga Christmas lanterns and Christmas decors. Okay, so isa to sa palatandaan, no, na ang isang mall ay luma, dahil tingnan natin yung tiles. Yan. Okay. Tapos itong area na to dito, dating ito yung Jollibee. Hindi ako sure kung dito ba yung si Rose Pharmacy dito, basta Jollibee. Basta dito na area yon, maaring Red Ribbon and Rose Pharmacy. So dito siya nakatayo, yung Jollibee na pinatrabahoan natin dati. So yung in-applyan ko dati, basher lang sana dapat, kasi bata lang eh. Yun naman talaga yung for work experience, basher. Kasi gusto kong linis ng lamisa tapos mag-deliver ng pagkain. Pero that time, hindi uso yung basher dito sa food court ng Jollibee, kasi nga meron silang food court mismo. Meron silang tagalinis. So dito, hindi lang Jollibee ang meron dito, no, sa marami dati. So ngayon wala na yung Jollibee, pinanggal na, at yun na nga, nag-expand sila dun sa labas, mas exclusive, 24 hours pa open. So itong mall na to dito, ito yung paboritong puntahan ng mga taga City High School, Davao City High School or City High, Davao Duke, taga AMA, Rockingshire College, UIC, saan pa ba, no? Ito yung mga paboritong tambayan, magpalamig, pa-aircon, kakain, syempre mag-dine-in. So matagal na tayo hindi nakabalik dito sa lugar, pero wala pa tayong makitang masyadong mga Christmas decors, mga Christmas lanterns. And ito lang, foreign exchange bills payment. Diba? Indication na luma ang isang shopping mall. Tapos syempre, taga-deliver tayo ng din dati, ng mga grocery. Nasubukan ko rin maging bagger, na ang sahod that time is 211. Tapos yun, okay. So yun, naging bagger din ako dito, like one month and a half. Tapos umalis din talaga, di ko kaya magtrabaho ng di ko kaya magtrabaho yung may time oras talaga, na yung parang nakaprogram yung katawan na ganito ang gising, ganyan ang tulog. So di ko kaya yun. So yun lang, na-miss lang natin yung car park na yun, kung saan nga dala-dala natin yung mga push carts, deliver natin yung mga grocery ng customer. Tapos bigyan tayong 20 pesos, 10 as tip. Alright, nakamiss lang. Yan, no? Ganun pa rin yung lagayan ng mga cellophane. Ganun pa rin yung lagayan ng mga cartoon. Hindi pa rin nila binago. Galing, no? Siguro, pwede mo nang ibinta yan kayo, kay Boss Toyo, sa sobrang katagalan na ng yung box na to. Okay.
'Di ba? Lakas maka-vintage, no? Nang ano ba tawag diyan? Basta 'yung lagayan ng ano, mga plastic. Tapos diyan mo ilagay 'yung iyong cutter, tie box, karton 'yung pangsapin sa plastic. Lalim. Galing. 'Yung uniform ganun pa din. Hindi pa sila nagbago. Tapos 'yung gupit lang yata 'yung binago, no? Gupit sa mga babae. Pasok tayo dito. Actually, isa rin to sa ano, no, may mga murang bilihin na. Para na rin itong ano, kalibid din to ni NCCC. Para natin sa presyohan. Diba, no? Lakas makaluma nung ano, nung gusali dahil nga sa mga tiles nila. Hindi ko lang alam exactly yung date, kailan sila nag-open dito. Pero might as well kagaya kay ano, guys, Victoria Plaza, no? Since Victoria Plaza is the first ever mall sa Davao, so baka sumunod to, no? Like mga siguro a year ago or 2 years ago, nagtayo rin tong si ano, Gaisano Ilustre. Nice, di ba? Daming memories dito. Mga siyempre, mga kababata, mga kapitbahay natin, dito rin natatrabaho, magpang-abot, wala lang ha. Kumbaga, kisa naman talaga tumambay. Eh siyempre, ano-ano, young adult, so parang gusto mo rin magtrabaho, bisa tumambay ka sa bahay, di ba? Manghihingi ng ano, makikisampa sa may inuman, di ba? For free. Utosan ka taga-bili ng yelo para libre sigarilyo, parang ganun lang, di ba? So magtrabaho na lang muna, di ba lang maliit yung sahod kaysa walang pinagkakabalan sa buhay, di ba? Pabigat sa pamilya. Tsaka maliban sa ano, mga tiles na isa sa mga palatandaan na luma ang isang shopping mall or grocery store or isang establishment, tinitingnan ko rin yung roofing. Mababa lang siya, di ba? So halos walang pinagkaiba si Gaisano Ilustre, Gaisano Grand Mall dito tsaka si Victoria Plaza. Si Gaisano Mall medyo ano, no? Medyo parang ano, parang paunti-unti silang nagre-renovate. Kaya hindi na natin sila makitaan ng mga indications, no? Palatandaan ng pagiging vintage na mall dito sa Davao. So far ito pa lang talaga si Gaisano Grand Mall and Victoria Plaza. Tsaka may cinema rin to dito dati, kaso nga lang hindi ko na experience na manood. Kasi nga Gaisano Mall. Ito yung wet market nila dito. Or wet area. Wet market, you know. So yung durian ngayon pala sa labas mabibili natin 50 pesos. Yung pinakamura ha na nakita ko sa kalye. Same din sa bangkerohan. So tingnan natin kung magkano ang retail sa mga grocery store sa isang mall. Okay, so wala tayong nakitang durian. So ibig sabihin tama yung aking hinala. So there's no point na mag-display ng durian sa loob ng grocery store. Kung saan nasa Davao City lang din naman tayo, no? Napakalapit lang din itong area na to sa Bangkerohan Public Market. So bakit ka pa pupunta dito para mag-grocery? I mean ano, para bibili ng durian, walking distance lang naman ang Bangkerohan Public Market. Mas masarap pa ang experience pag doon ka mamimili at kakain. Kasi makita ka ng purong durian, purong prutas na napaka-presko, mura pa, ang sasarap pa. So, tapos na tayo dito sa grocery store, no? Inikot natin. Talagang kapag ako pupunta talaga ng ano, Gaisano Ilustre, talagang sinasadya ko talagang pasukin itong grocery store kasi nga historika ano siya. Parte siya, no, ng ating history. Kahit short span of time lang, like one sa Jollibee, parang 20 days lang yata, 'di ba? At least experience rin. Sa Jollibee 20 days. Oh, tapos dito sa grocery. Oh, dito sa Gaisano Mall mismo. So, na-assign ako dito as bagger, yung taga-pack ng mga grocery. Tapos sa baggage counter area. So,
one month and a half. So, parang sumahod ako ng tatlong quincenas. So that's one month and a half, 'di ba? So hindi rin ako talaga tumagal, gawa ng ano, hindi ka talaga kaya yung trabahong ganun, no. Yung gigising, parang nakaprogram, parang kang robot. Oo. Hindi mo magagawa yung gusto mong gawin, hindi ka makakapagala. Kasi gala talaga ako dati pa, since din. Napakagala ko na talaga, na gusto kong pumunta sa mga bagong lugar. Gusto kong mag-explore, di ba? Dati, ano eh, curious ako dati, anong hitsura ng Kidapawan City, anong hitsura ng Digo City, anong hitsura ng Tagum City. Ibig ko sabihin na, unahan pa sa Tagum City. Kasi ano eh, napaka-curious. Oo, na tawag nito. Makikita natin sa karatula ng mga bus, mga provincial bus, 'di ba? Nakalagay yung mga ruta nila. Tapos hindi man lang natin mapuntahan, kaya 'yun, gusto kong sumakay at magliliwaliw. Kaya umalis ako talaga dito. Hindi talaga kaya ng aking pagiging gala, no. Hindi kaya ng nasisima ng ating katawan yung ganong buhay. Yung para sa akin napaka-boring, no. Bahay, trabaho, bahay, trabaho, bahay, trabaho. Gusto ko talaga exploration. And at the same time, kumikita. So, tapos na tayo dito. Akyat pa tayo sa taas. So, di ba? Sabi ko sa inyo eh, napaka-kuripot itong ano, itong Gaisano Grand Illustre na to. Pagdating sa Christmas decors and the Christmas presentations. Oh, di ba? Yan, under construction yung ano. Sorry for the inconvenience, maintenance work ongoing. Diba? So, sabi ko sa inyo, napaka-kuripot itong ano eh, itong mall na to dito pagdating sa Christmas decors. Diba? Unlike sa yung ito pala yung pinaka-atrium pala niya nila. Yan. Diba? Wala ka makikitang masyadong mga, wala ka makikitang Christmas tree. I don't know kung hindi na ba sila Katoliko. I mean, hindi pa sila Christian ang owner nito. Talagang Chinese pa rin ba sila? Chinese, 'di ba? Kapag sinabing Chinese, more on ano 'yan sila, atheist, Taoist, 'di ba? Taoism. So, they don't believe in the aspect of God. Pag yung mga ganun, 'di ba? Akyat pa tayo. Hanggang sa pinakadulo nang makita natin yung hitsura ng ano, event center nila, event place or event area. So dati doon may mga naglalarong taekwondo, may mga nagpe-perform din, no, na mga ano, mga local man or mga national celebrities. Ngayon meron silang mga pa-event. So dito yun, no, sa unahan, diretsuhin na natin. So itong mall na to is hanggang ano to, ano, hanggang 5th floor, tama. Sa may ano to, pwede ba? Pwede ba umakyat? Sarado na yata. Ah, wala na. Kasi itong era na to dito is ano siya, no. Wait lang, basahin natin. City Health Office health card, mga ganun, no, kukuha. Kasi yung pinsan ko, sinamahan ko siya, inassist ko siya, sinabayan ko siya para makuha, magano, mag-comply ng mga requirements. So dito kami nun sa taas kumuha ng yun na nga, health card. Tapos meron dito SSS. So yan na nga, we are moving to a new location na daw. So wala na sila dito. So kaya pala wala, tahimik na. Ito na natin kung pwede pa ba. Ang init dito, walang ano, aircon, walang ventilation. Okay. Sky gym. Okay, sky gym is aakyat ka pa dyan. Mainit din dyan. Oh. Yan yung sinabi ko sa inyo na event place or event area. Yan. Malawak to dito, ngayon wala na. So, you know, lumisan na lahat ng ano. Nag-evacuate na lahat ng mga opisina. SSS, City Health, pati yung ano, yung mga tenant, no, umalis din na doon. Wala nang ano, nagtitinda doon.
Tapos gusto natin sanang dumaan doon sa may alley para sa makita ng elevator pababa, pero sira rin daw yata. Okay, so at least nakakita dito sa pinakadulo, pinakataas, at nakita natin yung itsura. One of the oldest. I think it's pangalawa, no? Ito yung second oldest shopping mall sa Davao City. Ay, NCCC, no? Ang NCCC pala sa ano, Iyanggurin. Sino ba mas una? NCCC Iyanggurin o itong si ito? Wait lang, sa tatlo. NCCC Iyanggurin, Gaisano Grand Mall, or si Victoria Plaza. So, sino sa kailan tatlo yung pinaka una? Pinaka-old. So, sana ay may makasagot, no? Makapag-share sa comment box. Actually, itong mall na to, no? Makamasa. Oh, alam naman natin ang mga Chinese talaga, no? Pangmasa talaga yan sila. Hindi kagaya ba ng ano, Landers, SNR, Robinsons, mga Ayala, di ba? Lakas maka-rich kid yung lugar. So, kumbaga, very intimidating siya para sa mga naka-chinilas lang ng ano, ng mga mamurahing chinilas, di ba? So, intimidating siya na lugar para sa mga mahihirap, gano'n, no? Yung parang pinaka poorest of the poor. So, itong mga lugar na to dito, pwede to siyang, ano, pwede siyang puntahan ng mga nasa mga kababayan natin nasa below poverty lines talaga, no? Kasi hindi siya intimidating na lugar. So, lakas makamasa. Di ba? So, goods pa rin. Ano na to eh? Minsan na tong nasunog, di ba? Kaya na nagkaroon siya ng bagong ano, it's parang facade, outside facade. Mas pinalaki, mas pinabago. Okay, so dito na tayo sa ano. Ito yung pinaka-atrium nila. Talagang ano no, maliban sa Koreyput, itong may-ari nitong mall na to, eh talagang ano no, sulit kung sulit ang ano, ang spaces, di ba? So daanan na lang sana siya. Eh, nilalagyan pa talaga ng mga paninda. Although occasional lang naman, pero yun, still talagang sinisimot, sinusulit nila yung pagkakataon na pagkakakitaan yung area. Diba? O, gaya na ito. Maliit na nga lang yung, ano, yung alley nila sa may atrium area. May mga naka, ano pa, pwesto. So, okay na yun natin, exploration dito. Tapos na yung ano natin dito, paggagala, update, no, sa mall. Na yun na nga, para sa akin isa may malaking ginampanang istorya. Basta na siya, parte siya ng aking kabataan in my younger years. Kasi nga, ito lang naman yung ano, first ever job. Pinakauna kong work experience, Jollibee, Gaisano South Illustre. At lalabas na tayo dito. So siguro naman ay napuntahan natin yung lahat ng sulok ng area. Park, CR. Yung Sky Gym, hindi na. Hindi ko na pinuntahan yung Sky Gym kasi napakainit. Tsaka wala naman yatang rason para pumunta doon. So baka masita lang tayo at napagalitan. So yun na siguro. Maraming thank you sa mga nanonood dyan. Sana ay nagustuhan ko ninyo. At sana ay nag-enjoy ang lahat sa mga ginagawa nating tour. Kasi ako, yes, I do, no? Nag-i-enjoy ako dito. Okay, thank you for watching. Bye-bye. Next ito yung pupuntahan ay ang People's Park of Davao. Tingnan natin kung anong ganap sa loob. Kung may mga kung Pasko feels na ba yung area ngayong malapit na ang December. Okay, bye-bye.